Pati yung Prime Hub close, lahat halos close. Pati yung Novo close, lahat walang mabibilhan. Hello mga Shy, it's me again, Gina Shy Bisaya, and welcome back sa ating YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe na and click the bell button para ikaw ay updated sa mga videos ko. So ngayon mga Shy is nandito po ako sa labas, nandito po ako sa Pipang kasi may hinatid lang po ako sa isa sa picture ko before sa nursing. So si Ma'am Tess Aruba. So thank you ma'am. Hi ma'am. So ngayon mga Shy is naka-ins community quarantine po tayo. So bawal po tayong lumabas, pwede po tayong makalabas pag meron po tayo nito. Papakita ko sa inyo. Dapat meron po tayo nito quarantine pass, dapat meron po tayo nito. Sa isa lang sa pamilya natin ang makakalabas. Tapos ito, meron akong certification as a health worker. So binigyan kami nito sa Caraga. So ito meron. So dapat may extra ID po tayo para hindi tayo masita sa mga pulis. So ngayon hindi ako nasita kasi meron po akong ID. So pupunta po ako ngayon sa grocery store sa Palma. Try ko po sa Palma kung open pa sila kasi may bibilhin po ako doon sa Palma. So papakita ko po sa inyo kung naging effective ba ang enhanced community quarantine. So punta po tayo doon sa city mismo.
Bulaco, sarado. Palma, Prince, ano pa? Gaisano, Parkway, lahat po sarado. Tapos lahat ng mga gasoline station is sarado din po. So yun, bali isa lang po ang open na gasoline station. So dito lang banda yung pinapakita ko po sa inyo, yun lang ang open po. So wala kang makita na tricycle. Meron mga tricycle pero mga private sila, private. So yun. So ngayon is pauwi na po ako sa Mapawa. So nandito na po ako sa Landang